Friends tayo. To all the ladies, join us here at It's a Girl Thing. And now, here are our girls. Kulit lang. Amaya pa oras, kakalugura na makiramdam kay Karelang Radyo at Manal Becky kay katamong online live streaming. Aldo Sabado, taranat may pagkwentuhang pasibayo kay King Radyo ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Pisabihan tamo po, imiyaliwang bagay na peka relate lareng babae. Happy evening po, ing. It's a girl thing. Kaya ba po Miss Jo? V! At may bisita po tayo. Pero bago po yung bisita natin, magkukwentuhan muna natin yung kwento natin last week. Naku, syempre. Napasaya ka na naman. Oh, of course. Sige, V. Ano kasi ang kwento natin? Ang kwento po natin last week ay, of course, my favorite, one of my favorites, baka pala magtampo yung iba. Ang Adulting 101. We've talked about diversity and inclusion in the workplace. Yun. Alam nyo naman po, basta usapang workplace at saka Adulting 101. Ako ang target audience. And of course, we had with us our girl boss goals, Miss Tony Salamat Makasaet. Yahoo! And natanong po natin how she defines diversity and inclusion. Sabi niya, there are lots of facets to diversity. Pwedeng age, gender, ethnicity, differences in preferences, and even your respect to those preferences. So talagang iba-iba. Hindi lang siya basta ganto, ganyan. And then, inclusivity is making everybody feel welcome to come to the workplace as who they are. Parang sabi niya, no need to leave their personality behind and then live a double life. O nga naman, parang ang hirap nun, no? Yung magbabago ka dahil lang, alam mo yun? Para makapag-adjust or Syempre, to fit mag-a-adjust. in. Oo, Oo. yun po yung hindi kanais-nais masyado doon. Yung magbabago ka para lang you fit in. Kaya nga kailangan po natin ng diversity and inclusion in the workplace. Sabi din niya, in a workplace, diversity and inclusion start with recruitment, no? So parang dun pa lang kapag kayo mga HR or yung recruitment team, kailangan hindi sila biased, 'di ba? Parang sabi niya, porke ba nagkaroon ka ng experience with a 40-old lady, ganito yung ginawa niya. So pag may ibang nag-apply na ganun, hindi mo na rin ba tatanggapin dahil lang may na-experience ka before. So yun, parang kailangan din nating maging aware sa mga unconscious biases natin. And sabi niya, allow diverse people in. Para, pag mas maraming differences or kumbaga diverse tayo sa workplace, mas creative. At nagbigay pa siya ng stats ng di ba? Parang mas mataas ang profit. They have Kapag- proof yes, na parang, that wow, ganun diversity pala is yun. for productivity and Yes. profitability. And more creativity within the team, di ba? Nabigay din po niyang example yung how to skin a cat. Di ba? Parang there's no one way lang for that. Yeah. Iba-iba At yun. if they were following yung mga series ng adulting, na ikwento na ni Tony na how she got through that, yung Yes. diversity na she felt na kailangan mag-fit in, kaya she's walking the talk. Kaya ngayon, nagagamit po. niya doon sa bagong work Di ba? niya. Yung parang sabi niya na she had to compensate dahil hindi siya white. Yeah. And then hindi siya lalaki. Pero tignan nyo naman po, girl boss talaga ngayon doon sa Dubai. Oo, dati hindi siya nagsusuot ng color actually. Yes, oo nga po. Black, parang gray, white. More on ganong color. Ngayon lagi siyang I love the feminine pink. colors. Yes, and the floral one, di ba? Pink, At floral, Nag-remind reds. din po siya na, sabi niya, if you harness or utilize diversity and inclusion, it will allow you to be a better person because you will become more accepting. Parang, even on a personal note, magiging maganda yung epekto nun. Kasi nga naman, mas na-acknowledge mo yung ibang tao, and mas open yung communication Mahaba ang lines natin. pasensya. Siya po yun. Mahaba ang Tony yun. pasensya, diba? Sa lahat ng bagay. Kaya So, sabi din po niya parang, I became who I am because I embrace who I am. Yeah. Sabi niya. Di So, ba nga? Dahil nga doon sa mga pinagdaanan niya. yung mga experiences niya. Panoorin niyo po yung mga dating Opo. adulting. Pag Ganda ng tikitin niyo kwento. po yan, that is all about diversity and inclusivity. And At very personal na mga kwento na talagang
sabi ko nga po, kahit hindi ako nakaka-relate pa directly dun sa stories niya, one way or another. And you get to see those, no? Yes. Tapos parang sabi ko, maaalala mo na, ganito na handle ni Miss Tony. Oo. So parang, meron na ako reminder na ganito yung gawin mo. Kaya sabi din po niya, to enforce diversity and inclusion in the workplace, we should allow the people to do their job, especially to be, alam mo yun, kung Oo. mas magaling din siya sa'yo. Minsan, kaya ko. Oo. Pero kunwari, ikaw mas Bigyan mo ng magaling. pagkakataon, Opo. ilabas niya yung Yun. galing, yung Tama. talent. Diba? And to develop skills, of course. No? Kaya yun And naman ang workplace. We should always be self-aware of our own biases. Totoo po yun. Oo nga naman. Oo. Hindi mo pwede ring stereotype or i-generalize na ganito yung tao. So, wag natin. Nakinig ka talaga. Sayang yung mga pagkakataon. Nakinig ka diba? talaga. Siyempre. Ako na to. Kaya nga, we thank Tony for joining us last week. Yes. We hope to see you again next month. This month. This It's month. already February. Feb na ba? Oh, Yes. i-remind na kita kasi March is Women's Month, dear. Abangan nyo po yung series natin for Women's Month nga darating po na March. For today, kaya may bisita tayo, V. Yes, another Anong kwento lady in natin? white. Yeah! Tayo, hindi po kami naka-white. Hindi po kami nag-white today. Narinig nyo naman po kanina, hindi po masyado na-realize ni Ma'am Jo na February. Yeah, na. February! Love is in the air. Talaga ba? But before that, Valentine's Day is also Ash Wednesday. Yes. Tanda The love for natin. the Lord. Yeah. It's all also in the diba? air. Rito mag-date, simba kayo, Papo. Tayo po mag-date. At this month is also This month. Wait. Wait, may Tuwing intro. buwan ng Feb-ibig, may kanya-kanya tayong paraan ng Aha. pagpapakita o pagpaparamdam ng pagmamahal. Pagmamahal sa sarili, sa kapwa, sa iba-ibang bagay at marami pang iba. Alam nyo ba na isa pa sa mga hindi natin maaaring kalimutan, mahalin, ay ang ating mga ngipin? Burikini. Diba? Ang galing ko dun. Ika nga ng DOH, let's do it. Oplan Iwas Bungal. At sabi rin po ng Philippine Dental Association, ang kanilang theme for this month ay ngipin mo ay alagaan tulad ng inang kalikasan. This month, we are celebrating the National Oral Health Month. And today, we will be joined by one of the board of directors of Philippine Dental Association Pampanga Chapter, a member of COTA International Pampanga, and a lovely pediatric dentist, Dr. Agnes Guevara Sikat. Pag-usapan natin ang oral health, ora mismo. Hello po, Doc Agnes! Hello sa lahat ng tigapakinig ng 91.9 Bright FM. Yes. Shy type pa ng konti si Doc. Ayan, Shy type Tanong pa. mo na yung favorite nating itanong dito. Of course. Actually po, sinabihan ko na si Doc kanina para hindi siya masyadong mahiya. Kaya Doc, sa mga nagiging bagong kabarkada po namin dito sa It's a Girl Nakikibarkada Thing. na po yes, kami. nakikibarkada na po kami. Ang lagi po namin tinatanong ay, ano po yung mga self-care activities ninyo or me-time activities na pwede nyo namang i-share sa ating mga kakaluguran? Kapag may day off kasi kami every Thursday, yan, nagpapa-facial kung may time. Tapos nag-gym three times a week. Kaya ba ni Doc yun? Gym at saka Gym, ano, facial. Eh, pag time with the family naman po, ano yung mga usual nyong bonding, ganun? Yung panganay ko kasi nag-aaral siya sa CEU Malolo. So pag umuwi siya, yan, kakain kami para kwento siya about sa experience niya as dentistry student. Dentistry! Oh. It runs in the blood. May magmamana na nung Yes. clinic. Swerteng bata siya. Diba? Pero on that note, tatanong na po namin sa inyo, saan po yung mga clinics ni Doc? Opo. Yung main branch namin sa Dolores. Dolores. And then visiting dentist ako sa Mother Teresa of Calcutta. And may clinic din kami sa Green City Medical Center. So, they could find you on Facebook? Yes, may Facebook page kami, Sikat Dental Clinic. Para doon na po magpa-appointment. Yes. Ayan, alright. But do you allow walk-ins now? Kasi dati po, di ba? As very much as strict. possible, since nung nag-pandemic,
strictly by appointment na kami. So sinusundan nyo na rin yun, no? Opo. Tsaka ngayon po kasi, di ba, Doc, ano pa rin, meron pa rin Meron cases. pa rin. Hindi na mawawala si COVID. Yan. So, ingat-ingat po tayo. May kasama na naman tayong doktor reminding us po that COVID is still around. Sayang po yung araw na hindi kayo makakalabas, di ba, Doc? At iwas-iwas din po. Ang city is still imposing face mask sa mga offices. Sunod lang po tayo. Baka, iwas-iwas lang para ingat, di ba, Doc? Yes. Makapag-ingat lang. Ang kwento natin today is... Yun nga po ang kwento natin today ay patungkol sa Oral Health Month. So kung may mga katanungan kayo or na pwedeng sagutin po ni Doc Agnes at saka yung importance and some tips, no? Kahit basic lang po kasi minsan marami tayong nakakalimutan or nakakaligtaan nating pangalagaan ng ating mga ngipin. Paano ka naman ngingiti kung wala na yung mga yan, di ba? Yeah. Parang, bawas kagandahan. Di ba? Kaya naman kakaluguran, agkatanda kayo pong mag-share kwento or na naman buri yung ikot ang Kenny King, it's a girl thing. Maka-live tayo na po, malyari ko po mag-comment king kakatamong YouTube channel, Facebook Live, at pwede kayo rin po mag-text na po. Pero syempre, may andiling Facebook. We are very much live. Malyari pong i-searching kakatamong Facebook page, Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM, or www.facebook.com/official.asfradio. You may also follow us on our Twitter or X account at radio_ASF, for our Instagram account at ASF Radios. You can also support our radio station by your advertisements. You may send in your inquiries at asf.radio.mktg@gmail.com or contact us at 0949-609-5478. Para naman po ka rin bisa mag-donate bilang suporta kay radyo ng Arkidiocese Tamo, malyari pong ipadala ka rin kaya katamong donation platforms ang mayakit king kaya katamong Facebook live streaming. At of course, the most convenient platform po yung kaya katamong GCash with the account number 0905-3194871 under the name Joseph Mary Bakay. Pakipadala na po yung kayong confirmation receipt king kakatamong email asf.radio.mktg@gmail.com. Banadi nanda kayo pong official receipt ning kayong donasyon. Dakal pong dakala, salamat. Yan. Magba-break ba tayo, V? Yes, kasi sayang yung song. Ano yung song natin, dear? Yung song po natin, para makarelate naman ng lahat, sabi, "You're never fully dressed without a smile" by Sia. I love the song. Kasi very true naman. Kaya, para po ka rin makiramdam, Manalbe, tumimantamo mo po at panayin nyo kayo may balik. Metong apagana ka at metong kanta. Pagbalik ka po, Ing! It's a girl thing! Ing Pebrero 11, makatagwalaling iyang Aldo, bangga ka ning pamipatilip ning Nuana Virgen Maria, kang Santa Bernadita, Subiru, karin king Lourdes Francia, baan idala ing mensahe ning pamagbalik lubking Dios, panalangin at pamandapat mayap. Bukod kaniti, ing Pebrero 11, talagan ning San Juan Pablo II, antimong World Day of the Sick, bangga na kanla ring masakit tamong kapatad, makirake karing karelang kasakitan, at tanggalan niya ing lupa ng Kristo kapamilatanda. Inyasat pasawop tamo king Nuana Virgen ning Lourdes, banding masakit tamong kapatad, kamtanda ing kapaldanan a kailangan da. Kayan tabeye king pamagmasusi king kapigaganakan king Nuana Virgen ning Lourdes at World Day of the Sick, ing radyo ning Arkidiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. At iba't po kini king Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes, Cabetican, Bacolor, Pampanga, ni po Reverend Father Elmer Dizon, ing rector ning shrine, pupuge kay kayong masayang fiesta ning Nuana Virgen ning Lourdes at makabaldugan a World Day of the Sick. Agkatanda kayo pong makyabe karing novena masses manibat February 2 hanggang February 10 alas 6 ning bengi. At king kapiestan mismo keng February 11 deng misa magumpisa lang alas 4 ning abak hanggang alas 6 ning bengi. Nuana Virgen ning Lourdes, ipanalangin mo kami.
It's a girl thing. Kaya ba po yung Miss Jo? V, and of course, our lady in white, Dr. Agnes. And nakasmile po siya because you're never fully dressed without a smile. Burikita, talagang pinag-aralan mo to Pinag-isipan mo to Dapat Ayan. prepare. Dahil, kaya bisita natin si Doktora. Dahil ngayon pong buwan ng Feb-Ibig, kailangan din nating ibigin ang ating mga ngipin. We are celebrating National Oral Health Month. Talaga din. Yes! Kaya nakangiti din po May ako. tagline ka talaga for today. Baka nanonood si Doc Bet, sabihin niya, hindi mo ginagaling. Again, thank you po, hi Doc Hi, Bet. Doc! Through Doc We Bet miss po ulit, you. kaya nakilala ko si Dr. Agnes, ang ating pong favorite talent scout. Labas na natin comment ng, hi, Cherry Pie Umlas. Good afternoon po sa inyong tatlong magaganda. Pakibati naman po dito sa Cherry Pie Salon. Si Ace Raval, nakasama namin nakikinig sa inyo. Thank you and God bless you all. Hello you po. po. Magandang hapon. Gupitwel. Gupitwel. Oh, hindi pa tayo nakasingit doon, no? Sisingit po kami minsan. Tatakas kami. May tanong ka kay Doc. Ay, opo. Siyempre, kilalanin muna po natin si Doc kung bakit, why did you pursue dentistry? Siguro nakita ko yung dentist ko nung kabataan ko. Hindi po kayo Na-inspire. natakot? Oo nga. Hindi. Usually natatakot po ang mga... Na-inspire ako sa kanya. Takot po yung mga bata. Na-inspire si Doc. Magaling yung dentist ko. Tiga QC kasi ano ko pong eh. style niya kaya na-inspire kayo? Yung kapag nag-titreat siya, nagpapasta, nagbubunot, wala kang mafe-feel na pain. Aha. Na-root canal na po ba kayo, Doc? Hindi pa. Ay, buti pa po kayo. Na-experience ko na po kasi yung... May Masakit. bugbentumbukan ng dentista na. Aliwa pa naman po yan. May nagsugi po asipay ng sekretary na. Sobrang sakit. Sobrang no? sakit. So, at ito po kasi yun po kasi usual concern magpa-dentist. Alam nila masakit, tapos may tatanggalin, yung mga ganun. Yung no? takot po, pag nakikita na yung dental chair, ganun. Oo. Ganun. Kayo po, anong style nyo para hindi matakot ang mga... Ako Lalo na kasi, yung mga lilit na bata. Sa bata talaga yung ano ko eh. Oo. Yan ang talagang forte ko eh. Lalaruin mo sila, Oo. sasabihin mo, ang ganda ng damit mo, ang ganda naman ng shoes mo, ang ganda ng hair mo. Para medyo ma-relax. Para oo. yung unang dating niya Ma-distract. sa'yo, friendly na kaagad yung dentist. Yung sasabihin niya. Yun kasi kaya maraming mga bata, lalo na yung mga batch namin, talagang ayaw magpa-dentista kasi takot po sa sakit no? Talaga naman masakit, di ba, Doc? Masakit naman talaga. Kaya lang, yun Yung nga. term po, pero yung may- kikilan dek. Parang may kasamang nervyos kasi, no? So, mababawas na yung nervyos, nilalaro. Usually po, mga pedya, mga bata ang, Dahil pasyente sa nyo. pediatric dentistry yung naging practice po talaga ni Doc. Kaya natanong ko nga po kanina, paano kung may matatanda? Eh, nasabi ni Doc na pag gano'n, nire-refer na po niya sa husband niya. Yun. So, yung edad ko, doon na sa husband. Transition ka Hindi na, na po Be. talaga ako pwede Pero sabihin. pwede pa naman sa akin. Kung gusto talaga sa akin. Pwede. Sabihan niyo na po, General ako na, dentist din ang ganda naman ng ako. damit mo. Basta Nanginginig pa rin po kasi ako minsan kapag nagkikita kami ng dentist. May trauma ka siguro nung bata ka. Hindi, parang hindi naman po okay lang. Baka Hindi takot kasi lang yung talaga. na-feel mong pain, trauma na yun eh. Opo, yung, really? Kasama po ang May- trauma. oo. Kapag hindi maganda yung experience nung kabataan. Right. Parang it's all coming back to me. Ay, Nakakagimya pa itang chair na. bakala ko naman ako kay Papa. Si Papa kasi sabi niya hanggang ngayon kung pwede lang pa-anesthesia pag papastahin. Papagawa daw niya. Pati Uy, yun. tanda mo na, sabi. Naka-feel ng pain. Yan. Oo, ganun. Kasi walang katapat yun, Doc. Sabi nila, pag masakit yung ipin, masakit yung buong katawan. Buong katawan. Mula ulo hanggang Oo, paa. ramdam mo Opo, lahat totoo no? Diba? O ikaw, wala kang balak mag-dentistry, no? Di mo naisip. Hindi ko po. Sabi ko lang po noon, pasyente ako. Takot na takot ka talaga. Pasyente no? lang po ako. Yan. Yung mga barkada ko na yung bahala. Meron kaming isa na... Sayang hindi si Doc ang natin, dentist ng bata tayo. Oo nga po. Baka sakaling hindi tayo na trauma. Oh, tsaka pag babae po siguro talaga. Ay, hindi naman po sa bias ako, pero yung mga babae, mas kalmado or mas Pwede. magaan yung kamay nila. Nakaka-relate ka. Tito po kasi yung yung dentist ko, kaya Sumbong kita sa dentist mo. baka nagikinig yung
On that note, Doc, by what age po dapat mga first Magpapacheck up visit na. yung bata? Sinasabi ko sa parents, first birthday, first dental visit. Pwede na. Oo. Pwede Para hindi na. nila nakakalimutan. Every birthday, kailangan nagpapa-dental. Para at least once a year? Kasi pagka once na meron na silang teeth, at least na sasabi ko kung ano yung do's and don'ts. Maumpisahan na po yung Oo. tamang diet. habit. Tamang Pati habit. diet! Pati Pati diet! Mm-mm. Gusto ko tuloy itanong, kayo ba may sweet tooth? Noon. Noon. Ano yung usual na, parang guilty pleasure nyo na? Soft drinks, chocolates, candies, junk food. Pero ngayon, Ngayon, hindi na. hindi na. Kasi may effect po siya sa ipin. May effect talaga. Soft drinks. Soft drinks chocolate. number 1 kasi 'di ba sabi ilang teaspoon of sugar, Aha. mahigit 6 na teaspoon yata yan in one day. Kalahati daw ng baso Oo. asukal ni Doc. Opo. Kaya buti nga yung DepEd, tinanggal na nila yung soft drinks sa canteen. Opo. Bawal na po. Oo, more on water na lang yung Yung mga pinapabaon sugar-based nila. beverages tinanggal na, tinanggal binawal na. na sa mga canteen. Dapat tubig lang. Tubig Madalang lang ang ang soft baon. drinks. So soft drinks, chocolate. Chocolates, mga cookies, may mga filling, yan. Numano katabigan yan. Kumusta ka to? Ba't hindi naman po bawal? Ano lang? Sinasabi ko, in moderation. Moderation. Oo. Kumbaga, nasa caution list siya. So, kung gusto mong kumain, make sure mag-brush ka after eating kung nasa bahay ka rin lang. Para hindi na po nagpopondo sa Oo. ipin. Yan. So, Na-mention po yung pag magbabrush ng ngipin. Sige ko lang po, ano po yung parang proper. appropriate na bristle for toothbrushes? Yung iba kasi, sobrang soft naman yung ginagamit. Kasi nagbi-bleed yung gums nila. Opo. Sabi ko, the more na soft yung bristles, mas lalong hindi natatanggal yung mga plaque. Kasi parang Pagka nadadaanan. nagbi-bleed na yung gums mo, meaning may gingivitis ka na, mag-visit ka na sa dentist mo. Baka need mo na magpa-oral prophylaxis. yun. Kasi In layman's term, Doc, may namamagang gilag. oral Papaklining. Gingivitis is pamamaga ng yan. gilagid. Tapos yung oral Prophylaxis prophylaxis is is cleaning. Cleaning. Oh, yan. polishing. Which should be once a year? Every 6 months. Every dapat 6 months. talaga So, yan. birthday, tapos mid-year. Yan. So, twice a year. Tapos, at least sa birthday mo, para maalala agad Maalala na daw. nila, di ba? Hala, pang Mga next month na bata. pala. Malapit na ba? Malapit na ba? Malapit na. Ayan. So, kailangan by first birthday, papasyal na. Every 6 months. Huwag masyadong soft. Huwag naman masyadong hard. Huwag nito. masyadong Ayoko. hard. Mm-mm. Yung sobrang hard naman, nakaka-abrade naman yon ng semento mo, yung pinaka-ugat ng ngipin natin. Kasi pinaka-soft part ng ngipin natin, yung root, yung ugat. Opo. So kapag masyadong madiin mag-brush, mali pa yung technique, nagre-recede yung gums. Oh. So na-expose yung pinaka-ugat. Ayun. Yun, nangingilo na yun. Yun ang nangingilo kasi Yun. bubuk, lumalabas na, bababa Oo, yung gums. Kasi kapag umiinom tayo ng mainit, umiinom ng malamig, na-stimulate yon. Yung may mga tinatawag na tubules kasi dyan eh. Opo. Na parang, big word. Yan, pagka kumain tayo ng maasim, mag-open yun. Yung tubules na yun. Oh, okay. Tapos, after Kaya ilang days, nangingilo magsasara yun. Di ba pag kumakain tayo mga Maasim. hilaw, Oo. Opo, minsan, di ba hindi Mangingilo. natin ma-brush? Ah, Kasi masakit. yung tubules natin nag-open. Ano man tawag doon? Nangingilo. Nangingilo. Yan. Nangingilo. Pag maasim. Kaya pala. Parang ang tagal-tagal na natin, di pa tayo nakabisita ng dentista. Ngayon pa lang tayo nagbisita. tama to. Oh, Kailangan. diba? Ganun pala At yun. least, So, diba? not so hard, not so soft na toothbrush, 1-year-old. Tapos, pag may tendency, mainit, malamig masyado.
Yun, kapag, kasi binibigyan tayo rin ng sign ng brain natin eh. Pag nakaka-feel na tayo ng hindi maganda, parang binibigyan na tayo ng signal ng brain na may mali na sa ngipin natin. Sumobra. Punta ka na sa dentist. So, namamaga yung gums. Nagdudugo, Nagdudugo. may bad breath na, yan, sign ng gum disease. Yan. Sakit na yun sa gilagid. May tatanong ka pa? Hindi, parang hindi na pang-hygiene yung mga ano na, kasi na-root canal na ako, nagsuot na ako ng ganito, ganyan. Hindi na. Na-experience mo na Opo. lahat. Pang iba, magka-consult na ako. Kanina tinanong ko kay Doc, off the air, bakit po pag yung mga ladies, medyo at a certain age, may tendency magbawas ang ipin, malaglag ang ipin nila. Kasi yung theme natin bawas bungal, Oo, bungal, sa diba? DOH po. Pero pag PDA naman, yung ngipin mo ay alagaan tulad ng inang kalikasan. Technically, they're related to each other. But bakit po nangyayari yun na tendency naglalagas ng ipin at a certain Kasi yung age? ngipin is bone din. So, di ba, as we grow old, may degenerative. Tumatanda yung katawan natin. Kaya parang nauso nga nun ng caltrate, di po ba? Yung para sa Yung calcium bone. supplement, di po ba? Oo. Pero ang pinaka-best talagang mai-advise ko, yung oral health, yung hygiene. Hygiene. Number one Oo. yun. Hindi yung food supplement. Hindi, Yung hindi. Makaka-help vitamin. siya. Oo. Pero number one talaga yung Linis. pag proper brushing, flossing, tsaka yung tamang kinakain natin. Sama po Which talaga yung includes, Doc, para alam ng friends natin. Ano ba yung mga pagkain na nakakatulong? Nakakatulong sa talaga. oral yung health? gulay, mga fruits, tsaka water therapy, yun ang sinasabi ko. Tubig. Tubig parati. Inom ng tubig. For example, hindi natin maiwasan, magutom tayo sa office, magmimerienda tayo, magko-coffee tayo. Inom ka agad ng tubig. Banlaw ng ipin. Oo, para ma-rinse. Kung di man ma-rinse yung ma-toothbrush na, Doc. Kung nasa bahay naman, pwede namang mag-brush ng teeth. Kasi kami, kahit merienda lang, nagbabrush pa rin kami. How many is too many, Doc? Actually, hindi totoo yung sinasabi na 3 times Every a day? time na nagbabrush. nakakasira ng ngipin yung madalas na pagtututbrush. Hindi, yun, parang kasabihan lang yun, no? Oo. Kasi may times naman na yung ngipin natin, may mga space na Right. napapasukan, di ba, ng mga Alright. food. So, Mga- naiiwan. Naiiwan doon. So, kung hindi natin ibabrush, hindi matatanggal. Oo. So, kung nagmerienda ka sa bahay, kunwari kumain ka ng chicken sandwich, Oo. kahit na nakabrush ka na ng umaga at saka hapon, brush mo pa rin. So, walang sama. Hindi kung- po madadaan sa hindi tubig masama. kasi yung Hindi. banlaw Minsan, no? meron talagang food na impaction na May debris tawag, talaga. Oo. na kailangan i-floss, i-brush after eating. What about toothpick, Doc? Bigla ko Hindi naisip. ko rin ina-advise. Kasi po, lalo mong napupush yung gums mo, lalo siyang nai-irritate, nagkakaroon ng recession, yung nagre-recede. uurong. Uurong yung gilagid mo. Mas May maganda, expose floss mo na lang. better ang floss. Dental floss. Yeah. Hindi kasi uso sa Pilipinas ang pag-floss, di po ba? It's not part of our parang daily routine siguro mas uso ang toothpick. So toothpick is not good po para Hindi sa namin teeth natin. Wala pa sa restaurant na ba yan? Oh, lagi ba? Parang hindi naman yata Although may maganda. floss naman po, di ba? Yung may holder. Pero sana mag-floss in private. Huwag naman po sa kasi yung toothpick kahit, di ba, naging parte na ng mga pelikula natin, di ba? Yung mga may toothpick pagkatapos kumain, no? So, hindi maganda pala ang toothpick. Better mag-floss in private po. In private, wag po natin papakita na nag-floss tayo in public. Hindi po magandang tingnan. Ginawa mong public event, no? Yan. So, Nag-aya ka eh. Oo, Floss po diba? tayo. Oo, diba? Any more questions? Anak? Yung pong mouthwash naman, necessary po ba talaga yung Oo, Mouthwash. makaka-help din yung mouthwash. Pero mas maganda yung alcohol-free. Yung hindi kasi maganda yung masyadong spicy, yung maanghang. Kasi po, Meron kasing connection based sa ibang studies, cancer, oral cancer, yung sobrang maanghang. okay.
Dahil, okay. Nai-irritate. Kaya siguro yung ibang dentist kapag ka may binibigay, nakalimutan ko yung tatak yung oral health ba yun? Oral care. Oral care. Oo. Dahil hindi siya ganun ka Walang minty alcohol. tsaka spicy na. Oh. Akala mo tubig Kung nga. walang eh. budget, pwede naman kahit yung asin. Salt water. Ayan. Doc, paano ulit? How much asin in one baso? Ano lang, pinch. A pinch. Isang kurot. Isang kurot, lagay sa tubig. isang Basong basong tubig. So, not too much. Oo. Hindi yung parang nalalasahan mo parang dagat, masyado na. Ay, ganun. Hindi, baka Akala ko mas po kasi sumobra. kapag mas maraming Baka maging gargle kapag mas maraming salt, mas effective. Ay, hindi. Konti-konti lang. Pinch Konti lang. Okay. Kasi kutsaring ginagamit. Baka maging Tapos throat rock gargle na pala. Ang sakit nun, dear. So, konting-konting asin sa isang baso tubig is a good alternative already. Parang Hindi, normal saline solution. para hindi na po siya magastos. Tsaka sabi ko nga, kahit na anong brand ng toothpaste, kunwari walang masyadong budget si mami, kahit yung pinakamurang Toothpaste pa rin. wag na yung branded masyado. Basta may fluoride. Basta may fluoride. Basta may fluoride. Kahit hindi masyadong Hindi sikat na masyadong sikat na brand. brand. As long as proper brushing. brushing. Yan. Na-mention po yung brushing. Naging usap-usapan po kasi sa internet yung proper way ng pagbrush, yung hindi daw magmumumog. Oo, no Dapat po rinse ba technique. talaga no rinse technique ang... Oo, kasi pinag-aralan na rin yan eh. Hindi katulad nung bata tayo. Pagka toothbrush, mumog agad. Ngayon, ang advocacy ng mga dentist ngayon, pagka nag-brush, dura lang. Huwag muna mag-gargle. Para yung toothpaste, yung Will work its magic. Yung fluoride ng toothpaste mag-penetrate sa ngipin. So, makaka-help yun para tumibay yung ngipin natin. Bigyan ng pagkakataong gumana yung Ano, fluoride. ma-absorb. Oo. Ma-absorb. Tapos pwedeng, Pwede naman. how many minutes po? Ako sinasabi ko after mga 5 minutes. Oo, Pwede kung naman. ayaw mo yung merong toothpaste na lasa, pwede naman. Ayun. O yung mga katrabaho ko pong kasabay ko lagi mag-toothbrush dyan. Narinig niyo yun. May bago tayong ipa-practice next week. Sir Marvin! Yung mga sabay-sabay po kami nagtutoothbrush after lunch. Tapos nag-aaway kami minsan ng isa. Huwag muna magbabalaw. Uy, tara, toothbrush na tayo. Hindi, sabi ng Philippine Dental Association. Sabi niya gano'n. Huwag muna magmumog. Huwag muna Ayun. magmumog. Tapos sabi naman ng isa, pag tinatamad siya, twice a day lang daw. Twice, saan mo napulot yan? Sabi ng Colgate, sabi ko 3 times. Hindi, sabi ng Philippine Dental Association, twice lang. Sabi niya, hoy! Pero Ayan. So, na-resolve na yung inyong debate? Ayan. At Pwedeng magpa-practice kami every after meal, pwede, no? As long as it's proper brushing. Bigla ko naalala, how about electric brushes po? Ako, Nasikat yan eh. Oo, yung mga ibang bata, yung special child, kasi hindi malakas yung muscle Oo, nila, no? Yung grip, Oo. opo. So, ina-advise ko yung parents na bumili na lang ng electric or battery operated. Opo. Eh tayo namang maganda naman yung Able body. Opo. muscle natin. Kaya naman. Opo. Kung may budget, bili ng mas Opo. mahal kasi yun. Oo nga po. Hindi nga po ako Compare. binilhan ng ganun nung bata. Mahal yun eh. At saka di po ba how often di ba magpapalit ng toothbrush, di ba? Pinapalitan din yung bristles kasi. Oo. How many months po, Doc, para masabi natin sa mga friends natin? Depende kasi, pero sinasabi every 3 months, no? Pero kung wari, 1 month pa lang, pero busalsal na yung bristles mo, Right. palitan mo na. Pag nade-deform na siya. Dahil hindi na rin po siya papasok in Hindi between. na. Hindi na mag-work properly. Work properly. Yan. O, imagine electric brush, tapos ang mahal. Hindi Every po ako 3 binilhan ng months. ganun eh. Oo nga. Tamang Hindi per ka- color lang kami Kasi magkakapatid. there was one time, nagpa-dentist yung mga bata. Tapos, syempre, para lang, matawid lang na gumamit sila ng electric brush. Tapos sabi ng dentist, mas maganda sa batang matutong how to properly brush manually po, diba, Doc? Mas better yon. At least, alam niya kung paano niya lilinisin. Kaysa yung nakaabang Nakadikit lang. lang. Oo. Kasi may up and down pa yan eh. Oh, diba? In circular motion. Circular. Yan. Ayun, nakaharap ako sa salamin, ginagawa. Kasi minsan pagtingin mo, may konting dumi pa rin. So, kailangan pa rin ng floss. Floss talaga. Ayun, floss. Yan. Naiiwan po kasi sa Yung in between. Floss.
Magpalit ng toothbrush pag hindi na siya effective. Yung Ayan. busalsal. Ayan. Makambukla na yung pumakanya, Ayan. no? Padaanin na natin yung mga announcement ni Doc. Meron sila Ay, pong oo. event nga pala. Before that, kung gusto nyo pong matuto yung mga anak nyo paano mag-toothbrush, dalhin nyo po sa dentista para sila po magkukwento ng personal po sa mga anak. Di pa ba, Doc? How to brush At dali niyo po the kay teeth. Doc dahil Oo. pediatric, yung mga bata po, pag nagkanak ako, Doc, sige. Oo, kung yung anak nyo po natatakot magpa-dentista. Kay Doc Agnes Ayan. po, hindi po siya matatakot. Oh, feeling po talaga namin ni V, nakikipagkwentuhan lang kami sa sa receiving room today. Bigla ako na-relax. Kanina kasi pagpasok ko, parang feeling ko, ay, nasa doctor's law. Dentist office ako. Nervous din ako eh. Nasa lunch lang tayo. Oo, nervyoso din ako sa doktor eh. Ngayon bilang feeling ko, relax lang. Oo nga pala, may programa tayo. At may announcement po si Doc tungkol Yes po po. sa Dental Health Month. Yes. May SM Mall activities kami on Feb 16 and 17, 2024 sa Event Center ng SM Pampanga. Merong mga games, oral health lectures, short dialogue with the dentist, and poster displays and dental memorabilia. Yan. And then, yung another group naman, pinapasabi nung husband ko, si Doc Arnold Sikat, Hello, Doc! yung Kapampangan Horticulture and Bonsai Society sa Robinson Star Mill, City of San Fernando, Pampanga, Feb 15 to 18, 2024. Meron silang open bonsai show competition supported by the Rotary Club of Dolores, District 3790, Cluster 4A, and Local Government Unit of City of San Fernando, Pampanga. Headed by Mayor Vilma Calua. Yan o. Wow, that's in line po sa Kaganapan 2024. Ayan. At saka very, very, very active talaga Rotary ng Dolores, di mo ba? Kahit sa Alaylakad, sila po sa Alaylakad, di ba? So, talaga na. Daming activities. Di That's ba? so nice. Alam na alam mong enthusiast si Doc. Bigla siya, naalala niya agad magpa-announce. Saktong-sakto po, that is next week? Next week. Pagkatapos nun yung pong mag-Valentine's at mag-Ash Wednesday, pumasyal na po sa mga events na to. Yung sa Dental Association po is where ulit? Sa SM SM Event Center. Event Center. Feb 15. Oh, di ba? Pagkatapos ng Valentine. Yeah. Ay, hindi, Feb 16 and 17. 16 and 17. Yung sa bonsai is Feb 15 to 18. Yun, the whole Parang weekend. sabay siya. Oo. After po sa SM, lipat So, tawid sa na Rome. lang sila. Tawid muna. May overpass naman po. Ayan. Para makita nyo, kung pagkatapos yung manood dun sa Robinsons, pasyal kayo ng SM. SM. So, pagkatapos po itong Ash Wednesday, nagre-remind po talaga kami sa Ash Wednesday. Ash so, Wednesday, may abo ka sa noo. Oo. Tapos, the following days po, yung abo-abo ng ngipin ninyo, patingin nyo na. O, di ba? Valentine weekend, no? Spend it very, very productively. Daming Marami pong activities. papasyalan. At of course, the city has a lot of activities po para sa kaganapan. May Opo. trade fair. Nasa may mga- Facebook page po yan ng ng city. Sa city. Yan. Actually, in-announce din po namin siya yesterday sa Public Service Advisory. Right. Naghati kami ni Ma'am Chin dahil marami po kami doon. Daming activity po, di ba? Sin whole month of February po siya. Actually, nag-start na nung January 29 po. May trade fair na sa And The then, Orchard, mag-e-end, I right? think, ng Feb 27. Sabi nga po namin, inaabangan namin yung Feb 27 kasi blood donation drive po siya. So, kung parang gusto ko may experience yun. Hindi pa ako nakapag-bloodletting. hindi ako pasok nung college dun kasi puyat ka. So, hindi pwede. Baka Okay. sakali. Next time. Ayan. So, para alam po natin din, no, if we're allowed to Yes. donate blood. And it saves a lot of lives. Ang hirap po palang humanap ng dugo. Kailangan mo siya, no? Mga Lalo na yung type emergencies. A, B. Talaga po. Oo, konti lang kasi yung nagdo-donate. ng Opo. ganun. Very, very rare Very po rare. kasi. Ano. Nalilito po ako minsan dyan, sino si Universal Donor at Universal Receiver. Ako. Minsan mag-invite tayo. Ay, oo. Red Yan, Cross para o kaya. maintindihan natin. Oo, mag-invite tayo, di ba? But for now, Doc, may event kayo. Ay, hindi. Nandiyan yung mga friends natin. Mag-greet muna tayo.
Sa ating po mga Ayan. Facebook viewers, hello po, Tanakaan, and po Kimberly Espanilla, Marivic Puno Dizon, Teresita Santos, Ana Puño, Marisa Cuenco Simpao, Jonathan Cañada Traya, Maureen Briagas, hi Ma, Miss Cherry Payo Blas, Ashley Taborlupa Castro, Joey Perez. Yun po. Actually, kanina tinitignan ko, ang dami mga sumisilip. Mga feeling ko mga kahit napadaan. Babalikan niyo itong episode na to. Nakikita ko na babalikan niyo po. Marami po kayong mapupulot na, basic hygiene na hindi natin dapat makaligtaan at makalimutan, no? Minsan po kasi nakakalimutan natin mag-brush ng teeth na maayos. Ako na po yun. Nag-greet si Eds. Hi, Eds! Hello, miss you. Makamising kwentuhan, haha. Ay, Punta ka na naku. dito. I know. Hello, Miss Wa. Miss you, si Faye from the US. Hello. At kay Kuya June and Bridget and Joseph. Hello. Kumusta kayo dyan? May i-greet mo ba si Doc? Baka may Opo, kailangan baka. kayo i-greet. Yung Magtampo. aking mga anak. Yun lang. Si Andrea, si Eliza, si Dons, yung aking husband, si Doc Arnold Sikat, yung aking mother, Mrs. Nicanora Guevara. Hello sa inyo. Yan. Tsaka po sa mga patients ni Doc. Actually, sabi pa ni Doc, may mga daw siyang appointment na Ngayon, Oo, kinancel. Pasensya na po. Hindi, okay lang. Advocacy natin kasi Ay, yan eh. Oral Oh, health. but there have been a lot of development na po, hindi po ba, sa oral health? Dati kasi sira, tanggal agad no? Di ba? Ngayon, Ngayon, more on preventive na kami ngayon eh. Tsaka iba na yung itsura ng mga dental clinic ngayon. oo po, hindi na nakakatakot. Hindi na katulad noon na pagpasok mo, amoy pa lang nung gamot. Right. Matatakot ka na sa dental clinic. Opo. Yung amoy, iba na yung amoy. Amoy, itsura. Ngayon, Ayan. aesthetics na. Oo, ang ganda, di ba? Ngayon may TV na sa ceiling. Para yung Oo, para habang nagpapadental, nare-relax. Pag ako po naka-earphones kaya natulugan ko yung root canal. Ay, wow! Kasi syempre, kailangan mo kalimutan na. Ay, itinulog mo? Tsaka matagal po yun. Matagal ang root canal. Tapos babalik ka pa. Marami Hindi ko nga ng po alam ano development ginagawa eh. nun dun eh. Magastos pa yun. Oo. Sinabi niyo po. Tsaka hanap tayo ng mga magagaling na dentista, Yes. di po ba? Mga may track record at matagal-tagal na. At meron na pong taga-Bagmana ang dental clinic ni Doc. But Meron na. kayo po ang nag-umpisa, kayong mag-asawa ng dental clinic niyo. Oo, wala namang kaming relatives na mga dentist. So, zero talaga. Paano po kayo nag-meet ni Doc? Classmate kami. Bakit hindi ako nag-dent? Hindi ka nag-dentist? Gano'n? CEU po kayo, pareho. Sikat po ang CEU for dentistry, right? Oo. Why is this po? Nakichismis eh. Bakit po sikat ang CEU for dentistry? Yung mga board passer, yung percentage, mataas pa rin. Taas pa rin. Ever since, Ever since. Kasi nung kami, yung panahon namin, basta dentistry, Bulacan Sentro eh. Escolar. Oo, CEU agad yan eh, di ba? Oo. Alam mo, kaya magkakahiwalay na pag high school eh, no? Pag magka-college. Alam mo sino magde-dentistry, di ba? But we thank you, Doc, for joining us today. First time natin in what, 8 years to have a dentist po. Totoo po. Ay, buti na. Actually, last year ko pa po iniisip to. Yung February, kailangan dentist tayo ma-invite ko. Nakachempo din tayo, Oh, yay. no? Nakakatuwa. Thank you kay Doktora. Oo, Ang Doc aming Beth. pong official talent scout. Si Dr. Beth. Dumadami yung mga kabarkada natin. Opo. Nakikibarkada na po Actually kami. po si Doc Beth po, kung hindi talent scout, talent din. Ah, Ako siya'y nakaupo dyan. Kahit anong topic ibigay mo, go na go yun. pag hindi tayo nakaka-invite, siya Opo. daw. Or kapag wala akong pasok or Doc, baka naman. Sure. Baka kung gusto nyo rin po, pwede. But we'd love to have you again po. Sana po, pag may announcement kayo, please do. Opo, or message nyo lang po ako kung may gusto po kayong ipaabot. Si May Doc Arnold. program din po kami doon for public service advisory. No? Baka Kung may- gusto nyo rin po mag-guest doon, pwede. Oh, any public concern po that you'd Opo. like to. But we are very, very happy. Finally, naka-invite po kami nandun. Feeling ko talaga relax ako today. Oo nga, parang nung na-mention ko last week na oral health tayo, medyo umatras si Ma'am Jo.
Uy, sabi ko. Stress ako eh. May trauma din. May trauma din. Kasi kahit nandiyan sa abroad, nagparot ka na lang ako sa abroad. Tigso ko ng timbok nandun yun. Natuwa pa siya sa akin, di daw ako nagre-reklamo kasi pinipigilan ko yung sarili ko. Potatong buke. Saka yung wisdom tooth extraction. Right. Hindi ko pa po dinaanan, pero kailangan ko Ay, daw. wait lang. Tatanong ko po yun. Bakit may mga dentista po nagbubunot ng early molars para Para daw. yun daw na po ang bago ngayon para may space na yun. third molar ang Opo. tinatanggal nila o yung Para second molar? Parang may iba po atang dentist na, actually yung dentist Ikaw ko po, nagkwento sa akin nun. na-mention po niya nun na sa mga sons daw niya, inalis na ata niya yung second molar para yung third, maayos siyang Umusog lalabas. Case to case. Case to case basis. So, hindi lahat. So, hindi po tayo dapat nagpapabunot Agad-agad. for the Agad-agad. wisdom tooth. I think kasama yun sa ating Si Doc coming of Arnold age. ang tanungin niyo dyan. Yan ang kanyang Forte. forte. Yeah, Sa mapaka-adult. mga restoration Oo, din po. surgery kasi siya sa surgeon. Parang ganun na, yung naging pananaw ko din po pag usapang ngipin, wag bunot agad. Oo. Siguro dahil yun po yung nakalakihan namin sa dentist namin noon na hindi niya agad binubunot hanggat kaya niya pang buhayin sa go. Kasi ang pediatric dentistry, 1990s lang. Opo, bago-bago so, lang. kung ang dentista mo, yung maaga, Earlier. ano talaga, puro Bunot. bunot. Oo. Pero pwede pang ma-save. Right. Oo. Mas sasuggest Or probably nilang dahil marami na pong development sa Oo. sa Every mga year may bagong technology. Hindi po, opo. Kasi dati, 'di ba, para matanggal na 'yung sakit. Oo, tapos Diba, parang hindi yung sumasakit. ano yung dahon ng bayabas. Ay, hindi ko naman po Talaga yung mga trauma mo nilalabas mo today. Para ka nagko-confession kay Doc, ha? mga misko. Opo. Mumog Yung mga, na akala ko nun sa mga bagong tuli. Pati sa bagong, pag ano daw ng sakit, naririnig ko lang po. Hindi naman po pinatry sa akin. Laking dentista naman po ako kahit pa But paano. the best way is always to go to your dentist, Yes. get an appointment, Parang tawag agad. every health-related topic po natin dito, our reminder is to always consult a doctor. Yes. No po. Hindi na ako naalala yung ang tagal-tagal mo naghihintay kasi walk-in, di ba? Minsan, madalas kasi walk-in, tapos maririnig mo, masakit, yung may sumisigaw. So, very, very traumatic talaga. Tapos, madilim yung dental clinic. Akala mo yung... Wala. Sabi nga ni Doc, aesthetic na yung mga Aesthetic clinic. na ngayon. Oo. Para ka na pong pumasok sa spa. So, para po matanggal na yung ating trauma sa dentist, go And for the good misconceptions. misconceptions. Pasyal po kayo sa mga bagong dentist ngayon. Yes, special Mga po tayo clinics. sa Sikat Dental Yeah. Clinic. Salamat. Let Dolores, St. Mother Teresa, Mother Teresa and and Green Green City. Yan. So, kung may mga tanong-tanong po kayo kay Doc, pwede sa Facebook page. No? Ano pong pangalan ng Facebook niyo? Sikat Dental Clinic. Yan. So, wow, we wish you more power, Doc. Thank We- you. Sana po pasyalan din kami ni Doc Arnold. No? Siguro kwentuhan din natin yung mga halaman at bonsai kay Doc. Why not? Diba? Pumapalakpak yung tenga ni Mami Jo. Love natin yan. Because it's, sabi nyo nga kanina, it's helping our mental health, yung mga mental halaman. health. So, advocacy po natin yan. Self-care, of course. Kung gusto nyo mag-gym, tulad ni Doc. Kumain na maayos, of Yes. course. No? Yan. So, more power po sa inyo at sa inyong clinic. At hindi na po nakakatakot pagpa-dentista ngayon. Nabawas na yung takot ko. relax tayo today. Last week, na-trauma tayo. Isang linggo ko lang iniisip eh. But maraming salamat. And of course to your assistant po. Hello, thank you for joining us. You could see us in pwede po kayo sa Facebook. Mapapanood nyo po ulit ito. Opo, pwede niyong balikan. Ako nga po, binabalikan ko yung mga yan. Kaya po maganda ang recap ko. Nagre-review ka pa. Yes, nire-review ko. May announcements ka? Before we Announcements end. po kanina po, successful nilang na tapos ang
ating 2024 Parish Media Ministries General Assembly. Ayun po ang isa nating tech doon ay naka-thumbs up dahil naka-attend siya. Yay! At nag-host po doon si Brother Romy and Miss Chinchin Lugid Puga. Naging official Yes. host na yata ng Archdiocese yung 7 to dalawa. 12 po yung event and Yuhu! they had with them Miss Cara David as their Wow! keynote speaker and also Dr. Josefina Manabat and Reverend Father Reggie Malikdem as their panelists. Ang dami nga daw po mga katanungan, concerns regarding media and liturgy. Media literacy sa liturgy. Ganun, di ba? right. Oo. And next Saturday naman po, another Archdiocesan event, ang Vocare 2024 sa Mother of Good Counsel Seminary, February 17 from 7 a.m. to 4 o'clock p.m. Para naman po ito sa mga parish youth ministry and also open siya sa ibang schools din and institutions. At ito po, walang registration fee. Parang wala po ata. Walang Katukayo, Lycolab wala ka pong today. Lycolab ka. Wala po Ayan. sila today. But before you continue, tatanungin natin syempre before you end mamaya si Doktora, konting reminders po for our friends on dental health and of course your event, let's announce that again. Pagkatapos po ng mga announcement, Evie, next program would be at 7 p.m. Yeah. The Lord is my shepherd. And then tomorrow naman po, araw ng Linggo, February 4, 6 o'clock a.m. and 6 o'clock p.m. Men of Light with Bishop Ambo David, Father Deo Galang, Attorney Bong Roque, and Brother Joey Angeles. 7 o'clock a.m. and 7 o'clock p.m. Pasakalya with Father Nono Alfonso. And their usual live masses po, 9:30 a.m. from Santo Niño Parish, Santo Niño City of San Fernando, Pampanga, and 5 o'clock p.m. live mass from Holy Rosary Parish, Angeles City. Pisambang Maragul. Yan. Simba po tayo. Yan. Labas kaya mo. Hello, Sir Richard Aquino. Kasama daw niya si Apong Paul nanonood. Magandang hapon po. Thank you for joining us. Yung question natin kay Doc. Reminders po. For our friends po. Kailan na ulit yung event ni Doc? February 16 and 17. 17. And 17. That's a weekend, Friday, Saturday. Ayan. So, reminder po. SM Mall Activity Center. Ayan, Event sa Center. SM. And then, yun nga. Yung sa Robinsons. Sa Robinsons, Feb 15 to 18, yung bonsai competition. Yan. So, Doc, reminder po sa mga friends natin on taking care of our teeth, oral health. Parati kong sinasabi, prevention is better than cure. So, as early as yung mga toddlers, preschoolers, hindi na natin sila dapat hinahayaang ma-addict sa sugar. Aha. Kasi very addicting naman talaga ang sugar, di ba? Sinasabi ko, ang mga kids, hindi pa sila marunong mag-groceries. So, kung ano yung, di Kung ba? ano yung available, Kung ano yung available madaling sa damputin. pantry. Opo. Kung ano yung nakikita niyang kinakain ni kuya, ni ate, ni mami, ni daddy. Malamang gagaya lang. Gagaya lang siya. So, sabi ko nga, yung mga nanay, para hindi kayo masyadong magastusan pambayad sa dentista, mas magandang habang maliit yung mga anak nyo, ingatan nyo na yung ngipin. Oo. Kahit baby teeth pa lang. Opo. Kasi marami akong cases, mga baby na Masakit. hospitalized. First time nila ng visit sa dentist is masakit ang ipin. Oo. Kaya traumatic. Di po Umiiyak ba? sila, Opo. hindi sila makakain, hindi sila makatulog, hindi makapag-aral. Yung pala, infected na yung kanilang mga ngipin. So, wag natin gawing traumatic ang first visit just because masakit na po ang ipin. Ayun, isa yung dahilan. 'Di ba? Actually, yung sinasabi po ng tatay ko, kasi paborito niya akong anak, yung dalawang kuya ko, bawal sila ng candy. Pagdating sa akin, dahil girl, pinakain ako ng tsokolate po, maliit pa lang ako. Na-spoiled. Oo, Ganun yun sa'yo. Ako po bilang Paboritong paboritong anak. Ako ang pinaka naalagaan ng ngipin. Yun. Lagi ko po naririnig yun nun eh. yan. Si Cautionary ate. tale. Cautionary tale. At
proof po na kailangan alagaan na maayos ang ipin. Maliit pa lang. Maliit pa lang. Yan. And of course, pag aging, it comes with aging also. Especially for women na bumababa po ang calcium, na bone health. So, alagaan. Alagaan, mas lalo nilang alagaan. Lalong alagaan. Para hindi tayo kasama dun sa full dentures club. Na ano tawag doon? Yung sumisipol habang nagtutoothbrush. Kasi nakaalis. Kasi nakaalis yung teeth niya habang tinutoothbrush. Nakakasipol pa siya. So, para po maiwasan natin yun. Di ba, As early Dong? as now. Hindi na kasi uso ngayon, di ba, sa old age. Kaya lang, at certain age, yung age group po lang ngayon ng mga seniors kasi, di ba, full dentures na. So, para maiwasan. And it helps with diet also, di ba ba? Para maalagaan din yung katawan when we have good oral health din. Kaya, Kaya, ngipin ay alagaan tulad ng inang kalikasan. ano sabi mo, mahalin din natin. Ang ating mga ngipin. Yan. Tama. Oo. February na, V. February, kaya nga po, ganyan yung mga binibigay naming topic sa inyo. Huwag tayo puro pag-ibig. Mahalin nyo din yung mga ngipin. Lumilinya ka. Makalaro kang tumiman, nungala kang ipan. Madami kang baon Pinag-isipan ko po yung mga Doc, salamat po. Thank you Sana so po, much po, Doc. we hope to see you Welcome, again welcome. po. Next year ulit. No problem. Yeah po, if you have events po, please come visit us. Or even kwentuhan with Doc Beth. Opo. Lahat ng mga in-invite ko, no? Kayo muna po yung umupo. Maraming salamat Thank you so po. much po. V, may announcements ka pa? Okay na We're po good. yun. Nalapag ko na lahat. Nailabas mo na lahat ng Yes. baon mo na linya-linyahan. Sunday po bukas yung bata mo inipuing. It's a girl thing.